Sa isang maliit na binhi, nagmumula ang isang matayog na punong kahoy. Sa mga simpleng hakbang, nagmumula ang dakilang pagbabago. Ganitong klaseng inspirasyon ang dala ng proyektong Lawa at Binhi sa libo-libong Bicolano. Sa likod ng proyekto, afternoon to everyone here at the DSWD Field Office 5 Bicol Region, Rawi's office. Welcome to the 37th National Disaster Resilience Month celebration. This year, we carry a powerful and urgent theme, Kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan. A timely reminder that resilience is not just a concept, but a shared responsibility that calls for action, preparedness, safety, and strength in the face of disasters. We are gathered here today to reaffirm our commitment to building a disaster-resilient Bicol region, a goal that the Department of Social Welfare and Development Field Office 5 has tirelessly worked through its comprehensive disaster response and management efforts. Bago tayo mag-continue, Ma'am Dan, i-acknowledge po natin ang mga participants, partner beneficiaries po natin mula sa Project Lawa at Binhi, mula sa Pilar, Sorsogon. Magandang hapon po sa inyong lahat, Ma'am, Sir. Kasama rin po natin today ang ating mga personnel mula sa DSWD Field Office 5, of course, headed by our Regional Director, RD Norman S. Lario. Kasama rin po natin ang DRMD Chief natin, Sir Claudio Villarreal, Sir Joy Bilen at ang ating 4-piece Division Chief also si Ma'am Pris. And kasama rin po natin ang ating head ng Social Marketing Unit, si Ma'am Mary Giselle B. Mesa. Magandang araw po. And kasama rin po natin ang mga staff ng Department of Social Welfare and Development Field Office 5 at ang DRMB Field Office 5. Magandang hapon po sa inyong lahat. Araw po sa inyong lahat. Kasama rin po natin isi-showcase ngayong hapon po ang iba't ibang facilities at equipment ng Department of Social Welfare and Development. Ito sila, Ma'am Dan. Ayan, we have mobile command centers and we also have mobile kitchens. We also have a mobile water station. At ayan, may mga booth din po tayo dyan, sir. Yes, may mga pop-up booths po tayo patungkol sa ating food and non-food items. Meron din po tayong child-friendly space at women-friendly space. Meron din po tayo ditong display ang ating mga partner beneficiaries ng kanilang harvested na mga gulay mula sa kanilang communal gardens po under sa Project Lawa at Binhi. So ito po ay pinagbebenta po ng ating partner beneficiaries. So kung gusto niyo po makakuha ng mga fresh na mga gulay, ay punta lang po tayo doon sa ating dalawang booths. Alright? To officially open our program po, let us honor our nation with the singing of the Philippine National Anthem, followed by a prayer. Hello. Yan, thank you so much. So for our audience, you may now take your seats. And next, we are honored to hear from someone who leads this office with compassion and determination, especially in disaster response and recovery. Let us welcome the Regional Director of DSWD Field Office 5, Mr. Norman S. Lario, for his inspiring message of support. Nakabilad tayo sa araw, mangingitim tayo nito.
maray na aga, maray na alas 12 sa Indogabos, maray na hapon. Mga taga-Pilar, madalas tayo magkita sa Pilar, no? Di ba? Kasi pag umuwi ako sa Masbate, dadaan ako ng Pilar. Oh, malaki na ba yung benta nyo sa inyong mga gulay? Kumain na ba kayo? Kumain na? Sinong nagpakain sa inyo? Kayo lang? Oh, malalaki naman yung benta nyo sa inyong gulay. Alam po ninyo, very inherent, ibig sabihin, likas sa ating mga Bicolano na talagang kahit anong unos, kahit anong bagyo, kahit anong sama ng panahon ang dumarating dito sa atin, sa rehiyon, sa ating buhay, ay nalalampasan natin yan. Alam po ninyo, over the years, ang ating DSWD ay talagang nagle-level up. Ibig sabihin, tumataas, nagmo-modernize tayo. Kung makikita nyo, kanina sabi ng ating mga kasama, marami tayong makabagong mga kagamitan para po dito sa paghamon, paglaban sa hamon ng ating mga kalamidad kada taon dito sa ating rehiyon. But before I continue my message, I'd like to acknowledge the presence of our Division Chief ng ating DRMD, si Sir Claudio, ang ating DC ng Pantawid, si Sir Joy sa NHTS, Regional Information Office, the Social Marketing Unit, and of course, sa mga kapwa ko, empleyado ng DSWD, magandang hapon again sa inyong lahat. Kung makikita po ninyo, mayroon tayong mobile command center. Alam niyo itong mobile command center? Dinadala natin ito sa mga lugar na pag walang kuryente, walang signal ng internet, kumpleto po yan. Oh. May mobile kitchen tayo. Pag walang pagkain available sa tinamaan ng bagyo, dinadala natin yan doon. Tayo po ang nagpapakain sa tulong ng ating mga lokal na pamahalaan. Ito ang pinakabagong binigay sa atin mismo, galing yan kay First Lady Liza Araneta Marcos. Dinonate sa atin dito sa Bicol Region. Pag walang maiinom na tubig sa isang lugar dahil contaminated, binaha, nakakapag-produce po yan ng potable water inumin sa atin. And other facilities, kung makikita ninyo, sabi ko nga sa inyo kanina, kahit pa matigas ang ating dibdib, patuloy tayong lumalaban sa anumang malalakas na bagyo na tumatama sa atin. Pero kung kasama natin itong makabagong kagamitan na andito sa DSWD, mas lalo pang mapapagaan at mapapabilis ang pagtugon natin sa pangangailangan ng ating mga apektadong pamilya sa panahon ng kalamidad. Ang hiling ko lang po sa inyo, patuloy po tayong makipag-ugnayan sa DSWD. Kayong mga beneficiaryo ng Project Lawa natin, nakita nyo naman, bago pumasok itong habagat, yung bagyo, inabisuhan kayo ng harvest para mapakinabangan po ninyo ang inyong itinanim. Marami pa pong programa para lamang labanan natin ang anumang sakuna at kalamidad na dumarating sa ating reyon. Again, maraming salamat po sa inyo, sa inyong patuloy na paniniwala sa ating ahensya. Kung hindi po namin kayo kasama, wala rin po ang DSWD. Sabay-sabay po tayo na ibigay ang tama na serbisyo, mapagkalingang serbisyo sa ating kapwa Bicolano. Magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat. Alright, once again, thank you very much. Palakpakan po natin ang ating Regional Director na walang sawang sumusuporta sa lahat ng programa at serbisyo ng Department of Social Welfare and Development. Now, ladies and gentlemen, we shift our focus to one of the highlights of today's program, the Ideal Camp Exhibit, which showcases how we can transform evacuation centers into dignified, inclusive, and functional spaces for displaced families. From sanitation facilities and equipment
The walkthrough will present how DSWD integrates protection, comfort, and safety into its disaster response strategy. And to facilitate the walkthrough, may we now call in the DRMD Chief, Sir Claudio Villarreal Jr. Sige po, isang magandang umaga po sa ating lahat. Tayo ay nagpapasalamat at uminit na. No? So inaanyayahan po natin ang lahat na dito po, unahin po natin ipakita ang ating unang isang essential equipment. RD, Ma'am Pris. Sir. Of course, we would like to invite all our partner beneficiaries to go to our first station together with our RD and our personnel from the Department of Social Welfare and Development. Dito na po tayo, ma'am, sir. So ito po ang ating mobile command center na kung saan ito ay nagsisilbing command center po ng ating mga quick response team para masinop ang mga datos ng mga affected population ng ating mga IDPs. Ganon din, ang ating mobile command center ay nagsisilbi din na connectivity, no, sa ating mga kapamilya dahil nagbibigay po ito ng free wifi, sa ating mga komunidad. Ganon din para doon sa mga komunidad na walang kuryente, meron po itong mga generators na kung saan pwede po tayo makapag-charge ng ating mga cellphones, ng ating mga laptops at inyong mga equipments. So ginagamit po natin ito at idinideploy natin sa mga lugar na kung saan wala po tayong koneksyon ng internet at ng kuryente. Ano po? So ito po yung una po nating na-i-deploy, no? Dineploy po natin ito sa Huban, Sorsogon. Na-deploy na din po ito during Christine, na nagsilbing isang emergency operations center. Ano po? So pangalawa po ay ang ating mobile kitchen, no? So ang Bicol Region po, ang field office, meron po tayong 2 unit ng mobile kitchen. Sa kasalukuyan, ang isa po nating mobile kitchen ay nakadeploy po sa bayan ng Hubilac, Albay para magbigay po, ng hot meals doon sa ating mga IDPs sa Hubilac, sa mga nasalanta ng baha. So ngayon po, sila ay nagluluto, isang team po yon. So ang ating mobile kitchen po ay kompleto po ito ng kagamitan. Mula sa pagluluto, may ref din po yan. May sariling tubig, may kalan po yan. Ganon din, dito po tayo. Kompleto po yan. Meron po tayong mga kaldero, kawali. Kompleto po siya. May kutsilyo, meron po tayong mga rice cooker. Yan. Yan, para makita po natin, Sa kasalukuyan, sabi ko nga po, meron po tayong isang mobile kitchen na naandun sa Hubillar para magbigay po ng hot meals para doon sa ating mga evacuees or yung ating mga IDPs. Next naman po, yung ating pong mobile filtration truck na kung saan po, ito ay nagbibigay ng malinis na tubig. Maaari po kayong itry yung ating tubig. Sige po. Opo, tubig. Sana ko ito pa. Opo. Ito po. Sige po. Ayan, maaari po kayong sumubok, O, malamig po. Sige po. Habang yung iba po ay sumusubok ng ating tubig mula sa ating mobile filtration truck, ito po ay handog sa atin ng ating unang ginang ng Love for All. Ayan po. So dito naman po yung ating ideal camp, Kung makikita po ninyo, may nakaset up po tayo na ideal camp, Yung ating evacuation center, maaari nyo pong makita mamaya. Ganon din, naka-display din po sa booth po na ito, yung ating mga food and non-food items na ipinamibigay ng DSWD, Unahin po muna natin yung ating food items. Meron po tayong family food packs na kung saan ang laman po niyan ay meron po tayong bigas, 6 na kilo. Meron din pong 10 dilata.
Meron pong 5 kape at meron din pong Ovaltine, ano po, yung ating cereal, no? So bago din po ngayon na ilinabas, kung mababalitaan po ninyo, yung ating mga ready-to-eat food, no? Meron po tayo dito, ang laman po ng ating ready-to-eat food ay yung ating tuna paella. Maaari nyo pong matry, no? So hindi ibig sabihin po, hindi nyo na kailangan lutuin kasi ready-to-eat food po ito. So ang ating mga food and non-food items ay naka-preposition po ito sa iba't ibang lugar, no? Sa ating mga warehouses, sa mga partner local government units, para masiguro natin na kapag may sakuna, disaster, ay mabilis po nating maipamibigay o mabibigyan yung ating mga kababayan. Ganon din sa mga ports po natin, no? May naka-preposition up din po tayo ng mga ready-to-eat food, no? Sa pagkakataon o oras na may mga stranded po tayo ng mga biyahero. So maliban po dyan, meron din po tayong mga non-food items. Isa po sa mga non-food items natin ay yung ating hygiene kit, no? Isang kit po yan. Na kung saan naandyan po yung ating mga toothbrush, sabon, pangligo, meron po tayong sabon na panglaba, toothpaste, tabo, may shampoo, at meron din pong arinola, no? Kasama din po yan yung suklay, nail cutter, at pang-shave. Pangalawa naman po, yung ating kitchen kit, no? Meron po yan, kompleto po yan, kaldero, kawali, meron din po itong mga baso, kutsara, plato, at yung sandok. Sunod naman po, yung ating sleeping kit, no? Sa pagtulog naman po. Meron po tayong mga kumot, unan, banig, kulambo, at meron din po tayong malong. Sunod po yung ating family kit, no? Sa kung minsan nabahaan, no? Totally damaged yung kanilang mga bahay at walang naisalba na gamit. So meron po tayong mga damit, underwears, tsinelas, at mga towels para po sa ating mga nasalanta ng mga kababayan. Para makita nyo po, meron po tayo dito na yan po yung mga klase ng damit na ibigay po. Okay po. Ayan. So makikita nyo po, ito po yung ating hygiene kit, kitchen kit, sleeping kit, at yung family kit. So ito naman po yung ating child-friendly space. So ito pong child-friendly space ay dapat na nakatayo, no? Or nailalagay sa ating mga evacuation centers. Ito yung lugar na kung saan sa evacuation center, hinahayaan natin, na makapaglaro yung mga bata, no? So, hinihikayat natin ang lahat ng mga local government units na sana ang bawat evacuation centers ay meron child-friendly space po. Yan. So, meron po yung mga laruan, no? Yan. Meron din po yung mga drawing kits, may mga storybooks, ano po. At evacuation centers po ay meron nitong mga child-friendly space po. Yan. So, kung meron naman po tayong child-friendly space, ito naman po yung para sa women-friendly space natin, para sa ating mga kababaihan. Ano po? Nandito din po ng equipments, ano? Meron tayong mga first aid kit, ano? Yung mga banig, ano po? Likewise, kalimitan, yung ating women-friendly space ay nagiging espasyo po ito ng mga kababaihan kung ginagamit din nila as lactating room, no? Yan. Yes po, pwede din pong counseling. Yan. Sige po. Ngayon naman po, dito na po tayo sa ating Lawa at Binhi project na kung saan tayo ay nagpapasalamat sa mga beneficiary na galing Pilar at Tustoy, no? Wala nung kanilang produkto. Ito yung resulta, no? Ano? At the same time, pagtatanim po nila. Yan. Ito po ay sa Dunsol. Yan. So, ito naman ay sa Pilar. Para po sa meron po dito mura ang nyog. Ayan.
May mangga din po tayo. May mga gulay. Yan. May avocado pa. May saging. Yan. Kompleto po tayo. Maaari na po kayong bumili. Yung mga gusto pong bumili. Alright, thank you very much po sa ating DRMD Chief, Sir Claudio Villarreal. Palakpakan po natin ang ating DRMD Chief. At ang lahat na po ito, mga ma'am, sir, ay paghahanda po ng Department of Social Welfare and Development pagdating sa sakuna. So, handang-handa ang ating ahensya na kayo po ay pagsilbihan during times of disaster. Sa muli po, meron pong mga pinagbebenta na mga gulay at prutas ang ating mga beneficiaries mula sa Lawa at Binhi, Project Lawa at Binhi, mula po sa Dunsol, Sorsogon, at mula rin po sa mga beneficiaries natin sa Pilar, Sorsogon. Ayan, at this point, we will have our photo opportunity, a moment to capture our collective commitment to resilience, kahandaan, kaligtasan, at katatagan. Ayan, magkakaroon po tayo ng photo opportunity here po sa may tarp and dito rin po sa ating mga tents. So, iniimbitahin po natin ang lahat na... Sige. Ayan. Ayan. We are requesting all our beneficiaries, project beneficiaries mula sa Project Lawa at Binhi, ang ating mga personnel po from the DSWD Field Office 5, of course, headed by our Regional Director, and of course, the Angels in Red Vest from our DRMD. We will be having our photo opportunity together with our partner beneficiaries. So, inaanyayahan po ang lahat na pumunta po dito para sa photo opportunity. We are encouraging all our personnel from the Department of Social Welfare and Development na tayo po ay sumabay sa photo opportunity together with the Project Lawa at Binhi partner beneficiaries. Ayan, may mga paparating pa po tayong mga partner beneficiaries. Sabay na po tayo, ma'am, sa pictures. Good afternoon po. Dito na po tayo, ma'am. All right, once again, thank you very much to our partner beneficiaries. As we conclude, may today's celebration serve as a reminder that disaster resilience is a daily commitment, one that begins in our homes, our offices, and our commitments. On behalf of the DSWD Field Office 5, we thank everyone who joined us today. Let us continue to embody our theme this year, Kumikilos, acting not just in response, but in preparation, prevention, and empowerment. Together, let's build a Bicol region that is safer, stronger, and more resilient than ever before. This has been your Masters of Ceremony, Mark Kevin Abilita, Project Development Officer 2 from the Social Marketing Unit.
And Daniel Jane Billion, Project Development Officer 2 from the Tara Basa Tutoring Program. Thank you, and may we all continue to move forward with purpose and preparedness. Mabuhay ang DSWD Bicol at ang sambayan ng Pilipino. Maligayang pagbunyi ng 37th National Disaster Resilience Month Celebration! Tapos na ba ito pagpapanggap? Babat ka mo kay RT? Tapos makakata ko. Sa isang maliit na binhi, nagmumula ang isang matayog na punong kahoy. Sa mga simpleng hakbang, nagmumula ang dakilang pagbabago. Ganitong klaseng inspirasyon ang dala ng proyektong Lawa at Binhi sa libo-libong Bicolano. Sa likod ng proyektong Lawa at Binhi ng DSWD, nakita ng mga Bicolano na kahit sa harap ng mga hamon, may liwanag na nagbumula sa pagkakaisa at pagkilos. Ang proyektong ito ay naglalayong hindi lamang magbigay ng sagot sa kakulangan ng pagkain at tubig, kundi lumikha ng mas matibay na kinabukasan para sa bagong Pilipinas. Ang Lawa at Binhi, o local adaptation to water access and breaking insufficiency through nutritious harvest for the impoverished, ay nagbigay ng oportunidad sa halos 4,772 beneficiaries mula sa mga probinsya ng Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa ilalim ng Cash for Training and Work Program, tumanggap ang bawat isa ng 7,900 pesos. Isang suporta na nagbigay daan para sa bagong simula. Malaking naidagdag sa amin. Yung kinita namin doon sa trabaho na yun, 20 days na yun. Malaking tulong sa aming pamilya para mabawasan yung gastos, makadagdag sa panggastos sa pangangailangan ng pamilya namin. Dahil sa Cash for Work ng DSWD, isa kami sa napili na bigyan ng project ng Lawa at Binhi. Tapos ito ang naging trabaho namin, yung gumawa ng lawa. At the same time ay ginawa namin ng fish pond. Nagkayaw na po kami ng gulay dahil na kami mabakal sa palengke. Nagkaka-supply naman kami sa ibang mga tindahan. Dito sa amin sa Barangay Asuncion, talagang maraming bata na mga malnourished. Magandang nakapasok ang Lawa at Binhi dito sa amin dahil yung mga gulay ay binibigay namin sa kanila pang suporta sa mga bata. Nakabili po kami ng bigas para sa pamilya, tsaka pinansyal din para sa pag-aaral ng mga anak. Tinuruan po kami kung paano magtanim, kung paano mag-alaga ng tanim na namin. Itong programa ng Lawa at Binhi, isa itong magandang exercise para dito sa atin kasi napakaganda nito at hindi lang dole out ang bigay ng pera. Ito ay sustainable na pagkakakitaan ng tao. Ang Lawa ay nagdala ng tubig sa mga lupang dating tigang. Sa kabuuan, 38 water facilities ang naitayo kabilang ang 12 small farm reservoir at 26 na mga balon na may kapasidad
na higit 72,605 cubic meters ng tubig. Kasabay nito, ang binhi ay nagbigay buhay sa 145 community gardening sites na may lawak na 105,116 square meters. Ito pong lugar nito is ito pong tinatawag namin na Idealand. So 5 years siya na hindi siya na mas malaking bagay po na itong lawa po namin kasi yung lahat dito na gauma doon po kinukuha yung tubig. Tapos yung sa garden din po namin doon po kami kinukuha ng tubig. Pwede siyang igiban, pang-dilig din dyan kasi presko po yung tubig na gumagaling sa puso. Nakapagbigay kami ng mga gulay doon sa daycare. May daycare kami at yung daycare na yon is katunayan ngayong araw nagpipiding sila. Sa bawat balon na hinukay at sa bawat binhing itinanim, isang kwento ng pag-asa at pagkakaisa ang nabuo. Ang mga kamay na nagtulungan ang nagdala ng bagong sigla sa lupa. Ang binta namin dito pag naghahati-hati na kami, nakakatulong din ito, nakakabili sila kung anong mga school supplies na sa mga bata. Pagka halimbawa masama ang panahon, ang hirap ng ulam, kung hindi makakapagpadagat, wala kang mabibiling isda. Yung gulay naman, napakamahal. Pero pag nitong nagkaroon kami ng proyektong ito, meron na kaming mapagkukunan na nandito pa lang. Noong Agosto, ipinagdiwang ng komunidad ang ani na umabot sa 20,324 kilo ng gulay. Ang mga aning ito ay nagbigay ng pagkain para sa 4,773 na pamilya at nakapagbigay din ng kita sa pamamagitan ng pagbebenta sa mga lokal na pamilihan at sa Kadiwa Market Event. Nagde-deliver po sila sa mga gulayan, sa mga tindahan po, sa palengke, tapos po sa mga yung bahay-bahay pag may nag-order. Ang proyektong ito ay hindi lamang para sa kasalukuyan. Itinataguyod nito ang pangmatagalang seguridad sa pagkain at tubig sa harap ng banta ng pagbabago ng klima. Sa suporta ng mga LGU at ng komunidad, sinisigurado ng Lawa at Binhi na ang bawat taniman at imbakan ng tubig ay tatagal para sa mga susunod na henerasyon. Alam nyo, dito sa ating lugar ay bagyuhin, no? So may mga panahon na wala tayong makuhanan ng pangulam. Another source na rin po of income kasi pag walang naglalaot, siyempre obligado na bibili sila ng mga taga-tabang na isda. Sa totoo lang po, pag gumabagyo, napakalaking epekto. Ang hirap kung saan kami, alimbawa lalo pag malalakas na bagyo yan, wala kaming mapagkunan. Pero nung may Lawa at Binhi, hindi na kami masyadong problema kasi, bagyo, walang ulam, punta na tayo ng garden, maglilinis tayo, tapos kung ano yung pwedeng anihin doon, kukunin natin, hati-hatiin. Ganun po yung nagiging sistema. Kung ang isang maliit na binhi ay kayang magpatubo ng punong nagbibigay lilim, anong higit pa ang kayang likhain ng isang komunidad na nagtutulungan? Masasabi ko po na sufficient na kami kasi napakalaking pagbabago dun sa pamumuhay ng mga miyembro, marami dun sa aming community, even than yung sa mga nearest barangay na nagtatanong na sa amin kasi gusto na nila, sabi, paano kami magkaroon yan? Pwede ba kaming sumali sa grupo ninyo para magkaroon ng makasali kami sa ganyan kasi nakikita nga nila na yung grupo buo at bukod pa doon, nakakatulong kami doon sa community. Dati top-notcher kami sa malnourished na mga bata dito sa Bilog na Catanduanes. Ngayon po, yung pagpasok ng Lawa at Binhi, dati pakatlo na lang kami, tapos unti-unti pampito, medyo nabawasan yung mga malnourished. Kumbaga lahat kami involved. Ito yung layunin nitong proyekto nito. So, ang naging sa amin, kailangan pangalagaan din namin kasi isa kami sa nabibigyan ng benepisyo ng proyektong ito. Bigyan natin ng halaga yung pagbibigay ng atensyon ng gobyerno sa atin para hindi sila magsawa na tayo magsasaka ay matulungan na makaahon din sa ganitong buhay. Maganda po yung naitutulong, maganda yung balik
hindi lang para sa amin kundi para sa gobyerno. Hindi na kami magiging palaasa sa gobyerno kasi mayroon na kaming pinagkukuhanan. Ang taos-puso naming pasasalamat sa DSWD dahil isa kami sa napili na ang bayan ng Higmoto ay maging beneficiary. Ako po ay lubos pong nagpapasalamat sa namumuno ng DSWD at yung sa Lawa at Binhi dahil malaki pong tulong nila sa amin katulad sa aming mga mahirap, mga magsasaka, yung mga mangingisda. Napakalaking bagay po nang naibigay sa amin ng Lawa at Binhi. Maraming salamat at tayo nagkaisa para at nagkabuklod-buklod para sa isang proyektong maganda ng DSWD. Tunay na makapangyarihan ang pagkakaisa sa proyektong Lawa at Binhi na patunayan ng mga Bicolano na kahit maliit ang simula, may kakayahang makamit ang malaking tagumpay. Sa patuloy na suporta ng DSWD at ng komunidad, tiyak na maaabot natin ang isang masagana, matatag at maliwanag na bagong Pilipinas. Maraming salamat, DSWD!